Hi guys! Welcome back to my channel. Hindi po ako nakapag-intro kanina at hindi rin po ako nakapag-video ng madami. Kaya ito na lang po ang yung mga clips na binidyo ko kanina. Ayan guys, masasakyan na sinakyan ng... Ayan, sige go! Sinakyan ng patay. Oh, yan, patay, oh! Ayan, ayan mga bidal. Kapital na pangit! Dito kami sa simbahan ng Lady of Paris. Kapitan mo, pumunta ka doon. Ganun mo yung mga ilagyaw. Ito nakasulog ba yung simbahan doon? Yan. Huwag kayong mahihiya sa trabaho nyo. Kung may talent kayo, go na. Go lang. Hindi. Ayan si Kuya Merwin. Hindi ah. Yung batingting mo? Yung bating-ting ko. Kuya Merwin at saka si ano. Ang pangalan mo? Billy Joe. Si Billy Joe. Si Aso! Kaya naman si Kuya. Kuya Erp. Kuya Erp ba? Hindi po. Ano? Si Kuya Uncle Danda. Ay, Uncle Danda. Ayan naman si ano. Pangalan mo? Ano ba pangalan mo? Renz. Taga-saan ka? Taga-Tayog. Taga-Tayog. Ito nga. Kilala niyo na. Wala pa yung iba. Nandun pa sa labas. Wala kasing magbibideo kasi pagkano eh. Yan lang po yung clips na naibideo ko kanina. And don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify nyo lahat ng video ko. Thanks for watching!